Tagalog Inday. Tane. Sa bangkay. Ako mag-aapol Kaloy kalako Ngayong buntag kaninyo, Idol ug Inday. Good morning to you, Dolanday. Labaw na sa mga tigpaminaw ng inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. Overall, to all the listener of your program, Stagnant of Your Life. Itago na lang ko sa pangalang Elizar. Just call me Elizar. Eli na lang para mubo. Ellie, just Ellie for short. Ellie for short. Masakit na sa likod. Birali pa gusto na. Nagtrabaho ko sa kong amo nga si Ma'am Ruth. I work in the company of my boss. Just call her Mom Roots. Capital R.I.P. Roots. Kumbaga, ako'y sinaligan ni Ma'am Ruth sa iyang gamayng negosyo. Yes, tell you honestly, don't I? I'm one of manager, boss, sidekick of the small business, very hot. Of my boss, Mom Ruth. Ako'y tigpangumpra sa iyang sari-sari store sa palengke. I always, yes, I go to the market, the public market, and going Dinha back. sa may Agdao Public Market. Yes, and Agdao Public Market. Lamang lang ang mga tulog katuig ang edad ni Ma'am Ruth sa kuha. My age gap of my boss is 3 years. Yeah, very long term. 23 ko, siya 26. My boss is 26 and me 23. Pagpanarbaho, ang una na kong prioridad, Dolanday, alang sa kong pamilya. My motto is work before anything else. Apan na usabang tanan sa dihang nagsugod kining kapnod sa kong kinabuhi. But we changed a lot. And this is the story of the stagnant of my life. O ginili, And this is ay tabu! what happened.
sibuyas, dire lang kompleto lagi ka sibuyas, loy-an, dire lang mo, okay, lang ninyo, kaya lang ninyo. Suki! Oy, suki, sa man mo suki. Pili lang, nay kaning, sibuyas Mumbai, sibuyas dahon. Pwede mamili ko? Mamili di ka, pungkol ka. Bukod naman nuunin ang suki. Dire, nami ka ng carrots. Tagay ko ng pansit Mickey, be, sa kilo. Nami carrots ka, pagkapin rabbit, gusto ka? Dili lang carrots lang ako kaysa ako lang pansit. Pansin mo ha. Yeah, repolyo. Dire. Kani Mickey, gusto ka ni? O ka na. Yung Mickey. Sa man mong pansit makapin ilaga man ni. Pasensya na ka. Kay mga regular ko madadala kay wala ko yung manok. Kanina lang ilaga. Abin ako Mickey Mouse. Okay. Sige na kayo maging suki. Ikaw ba? Paano mo kahapon? Palit mo ka mong pork and beans, be. Mong pork and beans ka. Beans and beans naman na. Wala ang pork, ana. Kasi ka rin corn beef dire. Pero, paano naman lang ni? Corn naman lang ni. Ay, lakaw malang beef. Okay. Sige. Ang corn beef. Masarap mapalit ka. Ikaw yung suki, no? Tagay mo ko mo mga gulay, be. Dara, Nakoy pan dire, kasi gusto ka mapalit rin akong pan. Ikaling dudes. Okay lang ko. Ay, biskwit ako, ganahan kay kag biskwit. Ako'y pudding dire, Dili ko, anak ko yung magluto ko. Uy, anniversary naman sa kumpana. Abi ako nagbulag naman sa iyong bana. Uy, naulian na. Bisa nasakpan ako sa kumpana, pero naulian namin ni Rodil. Maulalagay na. Sige. Okay na, may uy, peace na, mi. Sige. Sige mo na po natagtaro ng kwansil pala ng imong bana nga si Ronel, ha? Ay, dili na. Uy, may magpalata itong kuan. Saan ni Boy na po, kapag yung amigo? Malabayan o buko. Sige na, kanila ako sa kabilang tanan. Dara, kadali lang ha. Kuha na nang 250. Uy, ang iyo ka na suki, uy. Abi na pamalit, be. Sa mani. Dito ka hangyo sa unahan. Kasi pwede mahangyo dito. Gali man ka kakoy ka alas sa dire. Naon ako hangyo lang ko nimo. Bakit suki, no? Ay, nako. Sige na, uy. Sayang mong kagwapa. Kabalo na ko ana. Ikaw hangyo pa jud ka ba? Bisag imong bana nimo barbero daghang kay na kwarta. Hindi na, barbero is piso kay ka. Sige na. Dili na sila barbero ikaw gino. Sali na sanay, babaero. May mga babaero. Paano mo suki na? Asaman. Ito lang naman itong karate. Magkay ginato. Ay, mabuluyagon man ganyan ako mga suki. Oy! Singahan nga mo, Mikmek. Ili, guys. Isa na kaya kakasig kong basa nga itong kuwan. Ano na itong mga dilata diha, mama? Mayo. Gihawlan ako na diagigan sa skinan. Alang-alang, dilini mo na inaw. Ginanin mo. Yan, kung sa pamay mong kuwan, nagihabuan na mo tanan, giplastaran mo dos budigang gamay. Nya. Si Kuan ay bahala. Isa mo na. Chay! Ikaw na yung bahala, diritsay ha, kay tabangan ako pa tong turos sa loob. Sige, kuya. Sige na, kay, dahil nakachaya ha, kay, mag-date pa may sukong uyab. Sige, ma'am. Ingat. Enjoy. Ma'am. Saman. Takoy sulti ni mong baka bahay sa mong uyab. Saman, kasi may sulti niyo kabay sa kong uyab. Ay, paglabot-labot sa kong life ha, kay, trabante na biya ka na ko din eh. Pakialamino dyan kayo ka. Lalaki pa kang buhat. Sige, ma'am. Simusod yung kakang dako, ha? Ikaw, Sardo, ha? Eli lang, Sardo. Di akong yung Sardo, may mga tinod pangalan. Elisar lang kumamoy. Sige. Ikaw, Sar, ha? Pagklaro na yung style mo, Sar. At tayo kaskuha, ha?
Ayan, paway sa kapoy kayo, maligo. Maligo, ginap ka, kapoy ka ba? Ikaw ba, no? Sa mga kangalang, sige, kano nga ka magapirmi? Wala ba yakas ko, trabaho, kapoy kayo bantay dito. Sexta. Ano sa namugan? Maligo na ko kay para mapresko ko lawas. Ikaw ba? Isa pa good be? Bitin-bitinan magkunin mo eh. Ikaw na. Hindi ka nimo ginabitin. Hindi ko nimo permi ba? Unya na di kay... Unya na maligo sa ko kayo. Unya, tagbawang ka na ko. Siya sa ka. Siya. Baby, patakla ako sa ba? Bantay ka ha. Bantay mo peace na pod ka. Sige, maligo sa ko dyan eh. Kanigyo din ako ng iyak eh. Matso kay Balbon, dugahan ba mo rin siya katong Bull Stars o si Mark Joseph? Idol kaya, idol. Ay, siya cellphone rin kita gawan, sa online. Dalos po na ko, uto na ko, alya! Di vibrate man? Vibrate na libang. Ay, nag-ring to na, di mo rin magnalibang. Ako ko, alya! Huling. Babae man eh. Isa ni bayana niya? Abrihan ako. Number naman na ini. Na mga picture dre. Maria Osawa. Kamalo ko kayo natanaw niya ni. Ako nang i-scroll lang to. Isa ni bayana niya? Naman sila picture nga katapat. Oh my God. Muna niya akong gingon. Bantay lang karon. Bantay na yung karong tawanak ka. Humanda ka sa akin. I'm friends. I hate. Oh yeah. Agay. Nganong ibabugi? Nganong ibabugi? Tadyakan. Isakin. Tanawan. Naan ka ba lagi? Nakaginig kay babae tawanan ka. Nagkaliba na lang agin nyo. Nagagagag pa ya. Alam ka sa mali. Nanay na siya. I-explain ko niya. Mga kliyente ko niya. Nagakuha niya sa kuang kapsula. Kanino ba na ni nag-aangkat niya po ni mga kuwana ko ni mga distributor dito sa Mati City, dito sa Torel, o sa Tagum City. Naghanit sila dito. Nagapit ka na nila. Mga distributor ni mo na ako mga access kay kuwan man na, mura man ang-pyramid mo na. Wala mo ko na downline. Dito begini sa Dico City, sa Mati, sa Malita. Asa pa mo gusto? Ayaw ko katika-tika. Kumalo ko kadagad kay babae dahil ka palagi na dinagsulti sa kwa pero ako nito tinuod ko di ay. Tinuod ko di ay. Magawas na ko dire. Mahala na ka diya. Sweetheart. Wala ka pag-ilis sa sweetheart mo gawas ka sweetheart kay magsikyo may ay musi mo diya. Bahala ka diya. Galawan pulabog niyo ko ali. Kita kagahila ko. Nasakpan ako kumuyam nga nailayo ko na babae. Nagaganyang picture. Naman siya picture dito nga. Nadlang doon sa country nga hubot-hubad. Usa ba ka tayo mong isulti sa ko Ili
Isulti sa kuha, Ile. Isulti sa kuha, Ile. Isulti sa kuha, ba? Di ba, ma'am, ingon ka nga, di na ako makialam. Isulti, ang amo manguli mo, makialam na kakaroon. You have to authorize to enter my life. Nakitaan mo na ako tayo mo, uyab. Asan mo nakitaan? Asan mo nakitaan, Dile? Nagbike-bike ko dito sa may playa, kanang bag-udyaw. Asan na? Kana na iuhong? Kana na iuhong? Oh, nakitaan ako siya diha. Unya, apigin akong ikaw to, lahi man itong babae. Unsan? Hindi po sa may dako daw, naman po na baguda, diha na po siya yung garuta ron. Nagbike-bike pa na siya. Usay, muhunong na siya. Nanasulti sa kuha, muhunong na siya. Kuwasa siya buwan Bagay muhunong. Nareklamo ito yung kauban. Basta nakitaan ako na siya nga na sila yung sabay babae. Sa taxi pa yun. Basta magbike-bike lagi delikado. Kanong taxi? Nagtaksi sila. Wala siya kadala sa iyong sakyanan. Ginabili na niya yung sakyanan sa iyong amigo. Sa iswap pa gina niya. Usap! Dili na ko diya. Dili salamat kayo sa inyong pag-record ako, ha? Kaito, kayo, ay, klaro. Nakitan, pasakitan, ko niya, may pagagsako. Isa na itong ginatang-atangan, Dre, ma'am. Huwat lang. Paghuwat lang. Kaya tayo, wagi ito rin itong giatangan, ha? Andaman na yung pizza corno diya. Relax lang ka diya, ha? Duhaon tayo akong pizza corno, ma'am ba? Ami itong isa. Kutunan ko Isa itong... na lang ni ma'am. Tinidor. Na mo gibuhat rin, tinidor. Yun, barko sa sinihan sa una. Wala na ako nakuha balik. Tingga na ba ito, ma'am? Kaya ako, tinidor na akong gibawag. Ha? Nana. Ikaw, Kipag! Mabibigyan kay Kachipoy! Ay, ako ba labit ko sa kuha kaya ako? May love you rin yung kanibaan, Chico! Saka ano, amigo nga si Randy, ito si Randy Elburis. Tayo ra kayo ito sa kuha to. Kanto, iyang kapsul na o ganyan akong kapsul na presenting man eh, ganyan Ma'am, ako. man ay mo uyab ba mo? Mau gyud. Daan ko palagi nga. Ako pag yung suki ang iyang panguyaban, iyang kauban ron, ha? Ma'am, namiktima na puglaing babae, ma'am, oh. Ano ka niya akong thirsty camel capsule? Ayun ang itong kapsul na ni Randy. Amigo ka din, lime-lime, o kaya, kita ka din, sapit ang gagawin. Sapit ang gagdiruan eh. Dalawa. Baka kang na... kadali lang. Relax lang. Hoy! Dre. Uy, sweetheart, my love, so sweet. Kailan naman eh? Kailan naman? Suki ko na sa palengke, hoy! Ay, Suki. Relax lang ka, Suki, ha? Kalma lang ka ni, ha? Okay! Ko palagi ka. Ikaw, di ka makagwanta sa gawagin. Bumalik ka na ko. Ano? Kamalo siya ko kaganay yung mata sa gawagin. Bitan. Kamalo yung ka yung mata ni mga kasanga na. Gusto ka na ba? Dali. Oo, lagi man ako niya kalay lang, ha? Tama na naman. Ay, ako pugi. Tama na naman. Kadali lang. Boss, sibat na, boss. Musibat ako. Kaya naglibog na ko, ane. Akong mata, nahiwi ang isa. Ma'am, tama na lagi. Hiwi na nadaan! Bala
Balik direk! Inaligi mo. Balik Rino Kirok! Balik! Dali. Sardo, sulod. Bili ni mong chinilas. Mama, yung adlaw ni mo dyan. Gusto ba na mo nilakwan ni mo? Kung naman nagkalang kundinar. Kamusta man ka, ma'am? Okay lang. Still kicking, still alive. Dali rin. Ayaw ka goal, ma'am, kay Gatiman man akong tarong imong tindahan. Mayo. Darama mo. Pila mo na. 20,000. Muna na, 20,000. nakalista po na tanang halin. Tanang gipangkumpra po na ako. Na gipanglista na ako na tanan man ba. Di na ka maglisod, ana. Kali lang. Amin ang kwarta, be. Amin na, dre, be. Pila 20,000 ni? Tagaan siguro ka, ani. Sardo. Yes, ma'am. Ay, mana. Pangload ni mo. Ay, nag-good, ay, no, ma'am. Mana. Ay, no, ma'am. Mahindi raman po na. Salamat kayo, Sardo. Salamat kayo nga. Yung ko di mo gibiyaan sa itadi ako dito mo sa kong kinabuhi. Salamat kayo, Sarg. Ma'am Rose. Bugay na ako nagugusto ni mo, Ma'am Rose. Mau ba? Tinatulog mo kayo ni. Ma'am Rose. Sardo. Ma'am Rose. Ay. Tabang kay Ruth Dolanday. Nakabaton mig relasyon. Nagkadayon gid ming duha. Duha na kabuok ang among tindahan karon. Siya ang nagabantay sa pikas. Samtang ako usab sa pikas. Mas may na mangunay ta sa to negosyo. Para sigurado gyud yung dili ta matikasan sa uban. Ug doon na po may duha kabuk anak ni Ruth. Bisa nahimo na ko siyang amo kaniadto. Hinuon tulo ka tuig raman ang among gap. Apan wala na nagpugong. Na pwede pa di ay magkahigugma ay ming duha. May mong inspirasyon ni sa uban, Dolanday. Dami na sa mga suking tigpaminaw.
Ug daghan kayong salamat ug hanto sa sunod gayon. Kini suwat magtatampo. From Agdao Public Market, Elizar.